Ayun. Kamusta mga kaibigan? Nandito na naman po tayo sa isa na namang tutorial video kung paano gumawa ng isang shooter trick shot gamit yung Kinemaster natin. Ito. Kinemaster application. Okay. Check ko lang ulit kung nagre-record na. Recording pa rin. Okay. Umpisa na natin. Unang-una kailangan natin dito is yung i-record natin yung buong video file kung saan pupwesto tayo, tapos titira tayo, tapos papasok doon sa kung anong object yung gagamitin natin. So, umpisa na natin. Gawa na tayo ng bagong project. So, plus 16:9, then media. Pagdating dito, pindutin mo lang yung all. Tapos sa baba yung video. Ito, 1.11 seconds. Ginawa ko yan. Compress natin. Compress. Okay. Ayan siya yung video. Okay, buo yan. Ngayon, kukunin natin yung second video natin, yung gagawin nating layer. So, ito yun. Andyan ako. Play ko. Ito yun. Ayan. Ayan yung magiging second video natin. Okay. Natin yung video, trim, split, ngayon, trim to left of playhead. Ayan, ito na siya. Play natin. Ulit. Okay. Tapos, share. Then, ATP. Export. Tapos, share ulit. Tapos, ngayon ay save video. Okay. Ayan, save video na siya. Then, balik tayo sa edit project. Tap natin yung video. Delete. Tapos, media ulit. All. Scroll down, scroll down, scroll down. Tapos, yung original video na 1 minute 11 seconds. Okay. Click. Hanapin natin saan tayo mag-uumpisa. Pwede siguro dito. Saan ko ba tinira? Ito yan. 27 hindi medyo boring. 24 so tayo 24 seconds. Ayan, tap natin yung video, trim split, trim to left of playhead. Okay, play natin. Sinip ko yung USB. Pag-hit siya, timing lang. Ayan. Tapos, layer, media, all. Then, lalagay natin yung pangalawa, yung tinrim natin kanina. 11 seconds. Ito. Tapos, ayun siya naka-highlight. Ngayon, split screen. Ito. Ayan, siguro pwede na yan. Huwag muna natin baguhin yung ating. Pwede may move yan eh. Kailangan hindi ako kita doon. Tapos yung isang ako, ayan, at least dito siguro, ayan, iwasan ko yung bag para buong brand ng bag. Okay. Ayan.
magiging kalalabasan nito. Parang walang nangyari. Siguro 13 seconds, okay na yan. Tap natin yung video sa taas, trim split, tapos trim to right of playhead para mabura yung huli. Yan. So yan na yung video natin. Kahit hindi mo na i-trim yung nasa baba, basta yung sinusundan niya lagi yung video sa taas. Ngayon, play natin ulit. Kunyari wala nangyari. Panis. Alright. Yun. Then, share natin. Yung kaninang share natin, delete natin para di tayo malita mamaya. Delete. Setting mo is 1080p. Export. Ka-export niyan. Natin siya. Tapos, share ulit. Taas. Upper right niyan. Save video. Din. Tapos, home mo lang. Kita natin yung photos para makita nyo na nakasave talaga siya dito. Ayan na yan. Then, yung 13 seconds, play natin. Diba? Ayos. Then, tapos na. Yun na yung tutorial natin ng shooter video. Pwede nyo siyang i-modify kung ano yung mga trip nyo. Sa pag-anayin lang natin yung mga imagination natin kung paano tayo makakapag-create ng iba't ibang variation dun sa mga tutorials na ginagawa natin. Siguro pwede rin yung nagbabasketball ka, tinapon mo gano'n sa kabilang court, tapos dun sa kabilang court pa siya masushoot. Pwede rin siguro yung gano'n. Sa lawakan lang natin yung imagination, tapos edit lang, makukuha natin lahat yun. Kayang-kaya yun. So, sa ngayon, handy na yung mga editing softwares. Dami ng editing softwares na lumalabas dyan sa mga applications. So ginagamit ko ngayon is yung Kinemaster. So, may mga nakikita pa ako, ibang Power Director. Yung una kong ginagamit dati, yung iMovies. Yung iMovies, yun yung una kong sinubukan. Kasi built-in na siya sa mga iOS device. Tapos yun, try ako ng iba, Kinemaster. Kinemaster kasi mas marami siyang option. Tapos marami rin nagsasabi, mas maganda rin yung ibang, sa ngayon, yun lang ginagamit ko muna. So, explore din natin yung ibang mga application sa susunod natin mga video siguro. Ngayon, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na lang kayo. Share nyo na rin sa ibang tao, sa mga kakilala nyo, kung gusto mong magawa ng mga trick shot. Itong mga ginagawa kong video na to, normally, hobby ko lang to. Then, research lang din. Yung purpose ko dito is, maaliw lang yung mga anak ko. FW kasi ako eh. Maaliw lang sila na mag-share ako, mag-send ako ng video dun sa wife ko, tapos sabi ko, papanood sa mga bata. Siyempre, yung mga bata, pag nakita yung mga ganun, amaze yun, di ba? So, kahit pa paano, meron tayong sinishare sa mga chikititangs natin, mga chikitings. So, hanggang doon na lang po muna. Subscribe at click nyo yung bell kung interesado kayo sa mga video ko dito sa channel ko. Kung hindi naman, okay lang din kahit hindi nyo i-click yung bell. Pero yung subscribe lang. Kahit hindi nyo gusto yung mga video, subscribe lang kayo. Tapos, kahit hindi kayo manood, okay lang yung basta subscribe, walang iwanan. As yung ibang magsusubscribe sa akin, pag nakita ko, susubscribe din naman ako sa inyo. Small time YouTuber pa lang naman tayo. So hanggang sa muli mga chong, mga tropa peeps, mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood nyo. Babush!